Balibalin talaga yung agaw no sahod. Kimi, problema na naman. Eh, guwagulatan. Kimi, tinugagawa yun. Ang sakit mo ang lanti ulok anak ko. Makakapuyaktan na ng luwak. Aking siri na kakasawa niya sarili wa. Ang tamata kang kila, kimigila kimay. Bukol ko lang tidya na ako ay gawa yamin. Maluto, mampusak, malinis. Ay, pasensya kila mi, mantatrabaho kami. Panuli kanan tayo. Ang paano, imababa sa blood sugar yo. Agkuanta lanti. Magano si rin, alagari at ditan. Agi, anto kasi nagagawat siya. Ako ba'y blood sugar yutan? Sangi kayo. Agi na. Basta. Bakit yung ugaw? Pati yung mga sa ating gagon mo. Abo ba'y blood sugar yo mo? Di kailangan masami. Abo ba? Abo ba lang talaga pasensya to si ka na ako? Asingger lang palayas ng taka. Agad mo ta. Magano tatawagan ko Kuya Lalaingan. Tuputong ko na antoy saliwan na tambal. Hello kuya. Ini si mami naulo ira. Asaki sulod ang maong tan makakapoy ira. Antoy saliwan ko tambal. Pigarang miligram ay. Ang pigarang piraso. Sige lang, mga liwa lang, wala lang. Ditang kini magkano, mga liwa, tambal, ah. Sweldo ng Jason Sayan agaw. Tulaba na halata. Ya, kwartay kailangan ko. Balita, usay atin. At ang sakit sa ulo to. Ya, lalong makakapoy kwantura. Dapat antay anak laya. Kwarta so kailangan da. Lalong pasakit yung ulo. Tapano na-realize to. Idan to akla. Aray! Aray! Watala? Yami, kasaliwa la. Inumila, paano? Nabigkilang tampol. Tatawagan kay kuya. Tabalitaan ko. Lagi kitang to gaway yo. Yeah. Gano? Hello. Kuya. Kasaliwa la. Okay la. Limara sinali ko. Ninom lara. Ako'y babaga mo. Kung paano yung mababay blood sugar da. Nagaraman siya. Lamak ka kapansweldo. Wala yung sali ko'y tambal. Daplong table. Aliwa? Studio ron dapat? Para inari, daplo na. Almoranas?